Abangan ang Shopee Pesos, 44 Brazil. Mega Shopping. Parang nakamit ako. Hindi naman. Ano ba akong signal? Big love shoutout sa iyo kapatid na Juby at Chansa. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid. Maraming salamat sa iyo kapatid sa iyong patulsok sa aking munting kabahayan. Maraming salamat kapatid na Juby at Chansa. Wala kang pimer kapatid. Baba ka ng pimer mo. At para kailangan mo naglalaba. Tigasin ka rin pala kapatid eh. Parang ako rin pala eh. Tigasin eh. Tagalaba. Parang ako rin pala ikaw eh. Ano ba to? Oy, pagbubukas ko lang agad-agad. Ako'y naglalaba. Ano ba to? Kaloka pag hindi mo sarili talaga yung cellphone. Majirap. Pag okay, sige, tutulsokan ko kapatid ang iyong premiere. Dalawa agad ang aking bibigay para sure. Dali lang ha. Kasi ako yung naglalaro ng aking sariling kabahayan showcase. Nag-live shout out sa inyong lahat mga kapatid. Gugutom ako. Binang! Na, merienda na. Palawang ka ng tinapay. Paano ako makakapagkuha nito sa sarili ko? Eh hindi ko alam kung saan ibabalik to. Ano ba to? Mahirap dito ha. Meron ba mag-type pag nagbabanlaw habang naglalaba? Ito lang ako ha, nakikinig. Hirap mag-type pag nasa ang kama, nagbabanlaw na ako eh. Haba na ng buko talaga. Ano ka? Baka may gusto mag-sponsor dyan sa pampagupit ko. Ay, nako, kahit pampagupit wala na talaga. Kalawakang buhay sa Earth. Ayoko na sa Earth. Gusto ko na sa Kwan, sa Planet Namek. Paano ba tong cellphone na to? Diyos ko po, kaloko naman tong cellphone na to. Hindi mo makuha-kuha kung paano. Ang hirap-hirap ano, Binang? Hindi ka makalabas, hindi ka makapasok. Kaloko naman ang cellphone na to. Majirap. Pag hindi mo talaga sa pagmamay-ari eh, hindi mo basta-basta makukuha.
Anong helicopter? Ah, nandito. Ayan, oh, sa taas. Ayan, oh. Nandyan. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan, oh, oh, di ba? Oh, kita mo na. Ayan, naikot. Maglagay nga tayo ng pa disco-disco para medyo di ba? Pak, ganon. Nakita nyo pa ba ako? Di ba hindi na? Oh, di ba nagsi-shadow ako? Oh, di ba? Oh. Saan ka pa? Buti ka pa kapatid na Juben, laki-laki na ng bahay nyo. Naunahan nyo pa ako, ang sisipag nyo. Sipag nyo mag-asawa, grabe. Naunahan nyo ako. Paano mo naman kasi ito ibalik? Kaloko naman kasi itong cellphone na ito, hindi ko alam. Saan ba ako napunta rito? Paano ba naman kasi ito ibalik na cellphone na ito? Ano man? Para mo magbalik ka ni Nini? Ang cellphone ni Ining? Kakaiba, di ko aram. Dahil oh. Wala dito apo ko. Tsaka hindi nila alam yung mga alam nila kaso nga lang kung saan mapupunta.
Taga Danau, Aradasa, isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid na taga Danau. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay diyan kapatid. Ano naman to kasi? Hirap-hirap naman ito. Ayaw sa bagay. Nga kapatid na Jubilat yan sa busy ka lagi. YouTube pa? Yata lang ako. Ang pag-back. Hindi ko alam kung paano yan. Hirap mang hindi. Ay, ganyan mo sana. Slide mo sa taas. Okay. O diba? Loading is real. Nag-love shout out sa 2 million in the house. Kapatid na taga Danao, Arasada, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Para mabisita ko naman po ang iyong bahay, kapatid. Mag-love shout out sa 4 million in the house. Mag-love shout out sa iyo, Jessie Little TV channel. Isang mapagpalang hapon po sa iyo, kapatid. Maraming salamat, kapatid, sa pagbisita mo sa akin. Meron ka na pong moderator, kapatid, na Jessie Little. Maraming salamat po sa iyo, kapatid, sa pagbisita. Pwede ka na po, kapatid, magbaba ng iyong bahay, kapatid. Tanggalin ko kaya to. Mapangit eh. Hello din po sa iyo, kapatid na Jessie. Baba ka po, kapatid na Jessie, ng bahay mo para mabigyan pa po kita ng manibagong ayuda. Baba po kayo, mga kapatid, ng bahay nyo. Hinang, kape. Kape pag may time. Wala tayong magawa kundi magkape. Kape na lang. Kape man lang, bumawi. Kape po tayo, mga kapatid. Kapatid na Juby, kapatid na Jessie. Taga Danao, tara kape tayo. Kape-kape tayo pag may time. Kahit kape, sa kape man lang, makabawi tayo.
Para hindi tayo magsawa sa earth. Kapagod na kasi sa earth. Nga pala no, di pa nga pala ako nakakakon pa. Sandali ha. Hindi ka nagbaba uli ng bahay, kapatid na Juby. Kapatid na GC, baka hindi mo pa kaibigan si kapatid na Juby at Chansa. Pwede mong bisitahin ang kanilang bahay, kapatid. Baba po kayo ng mga bahay niyo mga kapatid. At mabisita ko rin po ang inyong mga kabahayan showcase. Mukhang uulan na naman. So, Ginoo. Mukhang masama na naman ang panahon. Mega love shoutout sa iyo, Ryan Murphy. Isang pagpalang hapon sa iyo, kapatid. Kumusta, kapatid? Hey, can you be my textmate? Ha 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 ha. Eh di wow. Kumusta, kapatid? Tara, kape tayo, kapatid. Mga kapatid, kape tayo. Mega love shoutout. Sa loading ako. Tara, kape tayo. Ito, kape. Yan, kape. Puyat yan. Tulog-tulog din pag may time. Huwag ka na gumaya sa tito mo na hindi natutulog. Aba na talaga ng buko? Long hair. O nga, alas wala pa naman to atang sambuan na buko. Haba agad. Nakainis. Oh yeah. Yung kulay puti. Yan. Ayan, yan. Games ko naman. Kulit Mix Vlog TV. Kulit Mix Vlog. Di sinubrang ko pa yung basa, no? Mega love shoutout sa iyo, kapatid. Isang mapagpalang hapon po sa iyo, kapatid. Bibigyan na po kita ng iyong moderator, kapatid. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Nawala din sa harang. Thanks. Maraming salamat, kapatid na Murphy. Ryan Murphy. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo, mga kapatid. Guys, patamsak naman po sa premier ni kapatid na kay Yapeng. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na taga Danau. Premier in 4 hours. Dito na yung pagtada. Kapatid na kay Yapeng, ayan ha. Sinamsak ko na sa iyo. Kakaiba rin yung pamangking ko, no? Tingnan mo, tangay-tangay. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Etong TV. Isang mapagpalang hapon sa iyo, kapatid. Maraming salamat, kapatid, sa pagbisita mo sa aking munting bahay. Meron ka na pong moderator, kapatid na Etong TV. Juby at Chansa, dan na po sa iyo. Kapatid na Juby, dan na daw sa iyo si kapatid na Kulit Mix Vlog. Tamsak na po kay Yapeng, harang ulit. Michelle Gabriel, isang mapagpalang hapon po. Maraming salamat po sa pagbisita sa akin, ma'am. Meron ka na pong moderator, ma'am. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay dyan. Kapatid na Ryan, baba mo bahay mo. Hindi ako makababa ng bahay ngayon kasi wala sa akin yung isang cellphone. Walang ano mang, kapatid na Etong TV. Kapatid na Ryan, baba mo yung bahay mo. Baba mo muna, hindi ako makapagbaba gamit nila yung cellphone. Ay, maraming salamat po kay Yapeng to. Maraming salamat.
Dami mong bago. Oo nga kapatid, kaya baba ka na ng bahay mo kapatid. Mga kapatid, kayo po lahat ha. Mayroon na po kayong mga moderator po lahat ha. Magbaba na po kayo ng mga bahay para mabisita nyo po ang bawat isa. At mga legit po yan. Lahat naman po kayo legit mga kapatid. Kaya baba na po kayo ng bahay para mabisita nyo ang mga bahay nyo sa bawat isa mga kapatid. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Michelle Gabriel. Ganon din si kapatid na etong TV. Bibisitahin kita kapatid na etong TV ha. Tayo kapatid na etong TV, magkaibigan na po tayo sa akin main. Kung saan mo pa ako nakikita kapatid, magkaibigan na po tayo dyan ha. Ayan po ang aking main. Ito bibigyan pa kita kapatid ng isa ha. Ayan. Ayan, nakikita mo. Didikit kalimbang potso sa'yo kapatid ha. Papanoorin ko muna ng saglit. Patusok din po guys, sure balik po. Mga kapatid, patusok din daw po sa bahay ni kapatid na Michelle, sure po ang balik sa inyo. Mga legit po yan mga kapatid. Halos lahat naman po na napuntahan kong mga bahay na may palabas na katulad ko po, lahat naman po sila legit. Lalong lalo na po yung doon kagabi sa napuntahan ko na nakakuha po ako ng mahigit 20. Tiningnan ko po kanina yung ibinigay po nila sa akin, lahat po talaga dumikit mga kapatid. Bibisitahin ko din kapatid na Michelle Gabriel ang bahay mo ha kapatid. Para bigyan din po kita kapatid. Ito, sa'yo kapatid na Michelle, ito sa'yo ha. Kapatid na itong TV, ito sa'yo ha. Para ayan, sure nyo pong nakikita ang mga bahay nyo ha. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Kulit Mix Vlog. Baka din nyo pa po kaibigan. Pwede nyo na pong bisitahin ang kanilang mga... Papanoorin ko muna mga bahay nyo mga kapatid ha. Ng mga 3 minutes man lang. Para sure na sure mga kapatid na dikito sa inyo ha mga kapatid. Kapatid na Ryan, Marpy, baba ka ng bahay mo kapatid. Baba ka na ng bahay mo kapatid. Hindi ko maibaba ang bahay mo kasi hindi ko to cellphone, yung hindi ito yung ginagamit kong cellphone na akin. Baba mo kapatid na Ryan bahay mo para madagdagan ang bahay mo. Pasok na po. Ingat po kapatid na kaya Peng. Ingat lagi. Ingat kapatid ha. Ingat lagi. Sige, sipi gamit ko ho. Hirap magbaba. Yun na nga eh. Nandali hiramin ko yung isang cellphone. Ginagamit kasi sa ML. Opo, Kaya Peng. Opo. Nakapagtamsak naman po ako at mag-a-appear naman po yun sa akin. Wow host, bigyan mo din po ako. Naibigay ko na lahat to sa'yo. Ano ka ba? Naibigay ko na lahat to sa'yo. Malaki pa nga bahay mo sa bahay ko eh. Ang laki na. Lampas ka na sa akin. Michelle Gabriel, dana daw po sa'yo si kapatid na Kulit Mix Vlog. Kapatid na Michelle, dana daw po sa'yo si kapatid na Kulit Mix. Loading pa ako. Kapatid na etong TV ha, ito na po ididikit ko na po to sa iyo ha, nakikita mo naman po. Yan, nakikita mo naman po nakailang minutes na ako sa iyo ha. Dikit kalimbang lang kapatid ha, di na ako magbabakas. Wag mo na tong balikan, bigay ko na lang to sa iyo ha. Kapatid na etong TV, tulong ko na rin lang sa iyo. Pasok na, ibig sabihin mo nakapasok na ako sa LS nyo kasi nasa harang na ako kanina. Ganun ba? Maraming salamat kapatid na Kaya Peng, maraming salamat. Walang ano man kapatid na Michelle, tusok ulit host, maraming salamat. Baba ka kapatid ng bahay. Mga kapatid, pakidikitan naman po si kapatid na Rene Rio para maka road to 900 din po to kapatid. Baka naman po matulungan natin. At marami rin po yan na maibabalik sa inyo at maibibigay sa inyo si kapatid na Rene Rio. Isa po yan sa mga legit at member ko po. Katulad po yan ni Nakaya Peng, mga member ko po yan sila rito. Hindi ko nga lang maibaba ang bahay nila kasi yung shipping ginagamit ko ay wala sa akin. Ginagamit sa ML. Kulit Mix, on the way na daw po sa'yo. Yan kapatid na itong TV ha, kahit na-edit ko na sa'yo, nakapalay pa rin yung bahay mo ha. Sa'yo kapatid na Michelle, si Kearney. Siguro taga ibang bansa ka po kapatid na Michelle. Ayan ha, nasa ilang minutes na rin ba ako sa'yo. Naglo-loading lang kasi. Ayan to sa'yo kapatid ha, naglo-loading lang ha. Pero ayan na po ayan, ididikit ko po to sa'yo kapatid ha.
Kaya pingsame tayo, lagi ako nahaharang pagpasok kay host. Maraming salamat. Kulit mix dan po, salamat. Ayan kapatid na etong ha, matatapos ko na yung palabas ha. Tapusin ko na lang total yun ha. Ayan, natapos na kapatid ha. Lumipat na ako sa ibang kabahayan oh. Andyan ba si etong na madikitan? Oo kapatid, nandyan. Loading lang, ang hirap nag-loading. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Michelle, baka di nyo pa po kaibigan. Unahin ko muna si etong Michelle ha. Unahin mo na si Michelle, kapatid na Rainer. Legit yan kapatid. Malaki na bahay nito, kapatid na Rainer. Unahin mo na. Ayun na, nakababa na ang bahay niya. Loading lang kasi ang hirap. Mega love shout out sa 6 million in the house at saka si Syam na patulsok. Merienda po tayo mga kapatid. On the way na daw po kapatid na Michelle, si kapatid na Rainer. Road to 900 na po itong mga kapatid. Baka naman matulungan nyo po ang aking member na si kapatid na Rainer Rio. At patamsak na rin po mga kapatid sa premiere po ni kapatid na kay Yaping. Walang anuman Michelle, walang anuman. Hindi ko pa maidikit sa'yo oh, kasi naglo-loading. Hindi ko maidikit sa'yo. Hintayin ko muna mag-play ha. Bago ko idikit sa'yo kapatid na Michelle. Pero nasa kuha na ako sa'yo. Nasa... Kasi maiksi lang to eh. Gusto ko nang tapusin kapatid na Michelle. Maiksi lang naman ang video mo oh. 2 minutes and 7 seconds. Kaya gusto ko nang tapusin. Mahigit 1 minute na ako eh. Mega love shout out sa 6 million in the house. Kapatid na Rainer, dan na daw sa'yo si kapatid na host kay Yapeng. Ngayon oh, naglo-loading ako. Yan, loading. Hirap talaga sa Pinas. Sakit na ng Pinas. Nagbaba po si kapatid na kulit. Bisitahin kita kulit ha. Bisitahin ko bahay mo kapatid. Dikit tamsak na Michelle. Kapatid na Michelle, dan na daw po sa'yo. At dikit tamsak na rin si kapatid na Rainer sa'yo. Oy. Road to 600 din pala to si kapatid na kulit. Thanks na marami daw kapatid na Kayepeng. Kapatid na kulit, ito ang bahay mo ha. 521 ka ha. Didikit ko to sa'yo, ibibigay ko na to sa'yo kapatid ha. Tayo po ay magkaibigan sa akin main. Kung saan mo po ako nakikita. Yan po ang akin main. Ito pa ay panibagong bigay ko po sa'yo kapatid ha. Huwag mo nang babalikan ha. Bigay ko na lang sa'yo. Sa signal to.
Didikit ko na nga to sa'yo kapatid. Yan kapatid na Michelle ha. Ayan ha. Dikit ko na sa'yo ha. Ayan. Kahit nag-loading siya, idinikit ko na sa'yo. Hiram nga ako ng cellphone mo. Madali. Ako na kayo ng ano? Manson. Manson. Southstar. Maraming salamat kapatid na Michelle. Kapatid na Michelle, di ba binigyan na kita ng isa? Bali, pati yung main ko, ibinigay ko na rin sa'yo, di ba? Doon tayo magkadikitan. Bibigyan pa kita ng pangalawa ha. Kapatid na Michelle, para 3 nang ibibigay ko sa'yo ha. Huwag mo na babalikan, bigay ko na lang sa'yo. Basta dikitan mo na lang si kapatid na Rainer ha. Kapatid na Michelle, baka meron ka naman extra dyan. Ibigay mo na lang kay kapatid na Rainer ha. Salamat kapatid na kay Yapeng. Yan kapatid, na ibaba ko na yung bahay ni kapatid na Rainy Rio, ang aking member. Host kay Yapeng, baba nyo po bahay nyo para mabisita rin po kayo ng ating mga bagong kaibigan. Kapatid na kulit, ito na ha. Nasa 3 minutes and 16 seconds na ako sa iyo ha. Ayan, nakikita mo naman ha. Didikit ko na to sa iyo kapatid na kulit. Dikit kalimbang lang ako, hindi na ako magbabakas kapatid ha. Yan kapatid oh, nakikita mo naman kapatid na kulit. Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa akin munting bahay at sa inyong mga patulsok sa akin munting bahay. Maraming salamat po mga kapatid. At maraming salamat din po sa inyong mga sa paglaro ng aking harang. Maraming salamat mga kapatid. Huwag nyo na ma-skip harang ko ha mga kapatid. Tulong nyo na lang sa akin. Ayan po mga kapatid, binaba ko po ang bahay ni kapatid na Rainy Rio at ganoon din po ang bahay ni kapatid na Tuning TV. Baka di nyo pa po kaibigan mga kapatid, snack muna tayo. Ayan. Para tumagal tayo sa Earth. Baka mapunta ako sa planet Nemi kasi sa lugar ni na San Goku at saka ni Majin Buu.
Mega love shout out sa 3 billion in the house. Maraming salamat po mga kapatid. Hindi pala masarap yung palaman. Masarap yung kwan, yung tuna. Kapatid na Ryanair, dana daw po sa'yo si kapatid na Kulix Mix Vlog. Balikan mo na lang kapatid ha, kapatid na Ryanair. Bigyan mo ng extra si kapatid na Kulit. Ganon din si kapatid na Michelle. Maraming salamat po kapatid na Kayaping. Maraming salamat po. Guys, baka din nyo pa po kadikitan si Kayaping ha. Loading talaga ako. Grabe ang ganda ng Miracle Garden ni Kulit Mix Vlog na nakatanggal na natagalan ako sa ganda, sa na-amaze ako sa design. Oo nga maganda nga kapatid na Michelle. Siguro nakikita mo naman ha, 'di ba binigyan po kita kapatid na Michelle dito. Ito pong cellphone na to, dito po kita binigyan ng isa. Bibigyan pa po kita ng isa ha, bali dalawa nang ibinigay ko sa iyo kasama yung main ko kung saan tayo dati nagkadikit. Tatlo nang ibibigay ko sa iyo kapatid na Michelle ha. Ito ha, kapatid na Michelle oh. Ibibigay ko sa iyo, naglo-loading lang siya. Ito ang likod niyan ha, ng pangatlong ibibigay ko sa iyo, ito ang likod. Ito ang kan ha, ayan, nakikita mo naman hindi pa dikit itong isa ha. Papanoorin ko muna ha, kapatid na Michelle. Dikit at tamsak na Kulit Mix Vlog. Kapatid na Kulit Mix Vlog, dikit at tamsak na daw din po sa iyo si kapatid na Rene Rio. Kapatid na Kulit, bibigyan pa rin po kita ng isa para tatlo na rin pang ibibigay ko sa iyo ha. Tatapusin ko lang po to si kapatid na Michelle ha. Walang anuman kapatid na Michelle, walang anuman. Gamit pa rin kasi nila yung isa kaya hindi ko maibigay. Ay mga kapatid, pakitamsak naman po ng premiere ni kapatid na Kayapeng. Kung hindi nyo pa rin po kadikitan mga kapatid, pakidikit na rin mga kapatid ha. Bigayan lang tayo mga kapatid para sabay-sabay tayong umangat, sabay-sabay tayong maging happy. Yun lang naman ang ating kwan dito sa mundo ng YTI para makatulong din sa ating mga kapwa. Itong mga idinikit ko po sa inyo mga kapatid, wag nyo na pong balikan ha. Total magkakaibigan naman po tayo sa aking main. Sige po host, makatulong po yan sa WS. Opo kapatid, i-play ko muna. Kasi hindi po ako basa-basa kasi hindi na nga po ako nag-iwan ng bakas. Piniplay ko man lang kahit mga 3 minutes para sure na sure din pong dikit na dikit. Medyo loading lang po kasi ko. Yan nakikita mo po, yan loading pa po. Sabay-sabay kasi. Merienda po tayo mga kapatid. WS na lang kulang mo no, kapatid na Michelle. Guys, patamsak naman po ng kuha ng premiere ni Kayapeng mga kapatid. Ba't pa ako loading ng loading?
Refresh sa harang po. Maraming salamat kapatid na Kayapeng. Rainer, may pupuntan tayo mamaya ha. Hindi ka naman masyadong busy dyan sa office nyo eh. Punta tayo dyan sa yung pinanggalingan ko kagabi, kapatid na Rainer. Para maging para lumaki, kung lumaki yan, nakakuha ako doon ng 20 talaga mahigit. Isasend ko sa iyo kapatid na Rainer sa messenger ha, kung sino yung pupunta natin mamaya. Binigyan ako doon kagabi kapatid na Rainer, mahigit 20. Kaya ba kung napansin mo, mahigit 500 na yan? Kasi binigyan talaga nila ako. Ako mga napupunta. Pasok ba sa laba? Kakainis eh, nag-loading yung Kaya Peng, pulpak po, pasukli daw po, kapatid na Kaya Peng, sabi ni kapatid na Michelle Gabriel, asan ang mga unggoy host? Nasa labas pa yon. Baka nanginginain ng mga saging. Ha, mamaya kapatid na Rainer, may pupuntan tayo. Isasend ko sa iyo sa messenger kung sino yung pupunta natin ha. Para doon tayo magkita. Kapatid na Rainer. Ito kapatid na Michelle, ididikit ko na to sa iyo kapatid ha. Mahina lang signal ko. Yan kapatid na Michelle, ayan nakita mo naman oh. Loading lang. Nasaan na si kapatid na kulit para mabigyan ko pa ulit siya. Para 3 rin maibigay ko sa kanya. Mega love shout out sa 3 million in the house. Malamig ng aking kape. Michelle Gabriel, Dana daw po at Kalimbang all si kapatid na Kayapeng. Sa'yo kapatid. Dana rin ata sa'yo kapatid na Kayapeng si kapatid na Michelle. Inunahan ka na kapatid na Kayapeng ni kapatid na Michelle. Tamsak ulit sa iba mong video Michelle. Yung amo ko dito Michelle ay Enriquez din, taga Laguna. Ganun ba? Maraming salamat kapatid na Rainer.
Sana Goy hindi lagasin ni Lolo, no? Masobrahan mo, Goy. Hanap pa ng hanap. Maging kon man lang to. Masobra ng kahit mga 15. Para kon. Mega love shout out sa 5 million in the house. Yung napadaan, napasilip lang dyan. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Isang malaking tulong pa rin po yan sa akin mga kapatid, kung sino man po kayo na napadaan o napasilip. Maraming salamat po. Gulo-gulo ng buhok ko. Ayan. Basa kasi kaya yan, hindi na naman siya magugulo. Mega love shout out sa 5 million in the house. Bigyan kita ng alaga ko. Bigyan mo kapatid na Michelle si kapatid na Rainer para madagdagan naman ang kanyang bahay, kapatid na Michelle, ha. Goy, bigyan mo rin Goy si kapatid na Michelle ng alaga mo rin ng kaibigan mo. Kahit mga dalawang kaibigan mo, kapatid na Goy. Kapatid na Michelle, magpalitan kayo ng kaibigan nyo, mga kaibigan nyo. Oo, para umangat kapatid na Rainer yung kuan mo, kasi mag-aalas 5 naman, kailangan sumobra yan ng mga kuan, ng mga kahit 15. Nandiyan pa rin po si Host Yaping, baka di pa po kayo nakatamsa kay Host Yaping sa kanyang premiere mga kapatid, baka pwede naman po pakitamsakan naman po ang kanyang premiere mga kapatid. Di ko lang kasi maipin ang mga premiere ang mga bahay ng may mga premiere, kasi isa lang naman ang cellphone ko. Itong isa naman ang cellphone, hindi naman to nakalagin sa kuwang ko, at saka hindi rin naman akin. Busy to sa ML. May-ari nito busy sa ML. Kasi ang pagmamayari ko nga lang itong monitor ko. Thanks ng marami Michelle, binisita ko mga paharang ni host. Pag nag-LS ka, bisitahin ko din mga paharang mo. Ewan ko. Ayo ito tab sa computer. Sige po, host kaya Peng, maraming salamat po. Sana all may computer. Sana magkaroon din ako niyan. Ay hindi, bibigyan ata ako niyan ni kapatid na Rainer pag uwi niya. Host kaya Peng, malapit na umuwi yan si Rainer. Sa April uuwi na yan. Siguro mga second week nitong April uuwi na yan. Sabi ko sa kanya, pasalubungan niya ako ng kahit second hand na laptop. Kung hindi naman, samahan niya ako bumili ng second hand na laptop doon sa Kwan, sa may Farmers sa Cubao. Doon ang gaganda ng mga second hand na laptop doon. Mga branded din siya ng mga laptop. Gaganda. Kahit yung pinakamalit na lang, yung pinakamura, kayang-kaya niya naman ibili sa akin yun eh. Baka naman Rainer. Nawala si Kulit. Mabigyan ko pa sana siya ng kahit isa pa, si kapatid na Kulit. Mega love shout out sa 3 million in the house.
Gulo-gulo ng buko. Huwag yung talian. Dan dan na daw sa'yo kapatid na Rainer ang lima niyang kaibigan. Binigyan kanya daw kapatid na Rainer ng 5 kaibigan. Ilan pa kulang mo kapatid na Michelle sa WH mo? Salamat daw sa iyo kapatid na Rainer. Ilan pa kulang mo kapatid na Michelle ng WH mo? Kasi malaki na rin bahay mo eh. Alam ko WH na lang ang kulang mo kapatid na Michelle eh. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Mila Pray. Isang mapagpalang hapon po, Ma'am Mila Pray. Maraming salamat po, Ma'am, sa pabiji-biji mo. Michelle Monica na ba? Laki na ng bahay mo. Hindi pa kapatid. Nandiyan pa rin si kapatid niya kay Yapeng. Mahigit kalahati po. Rainer, baka naman. Ayan, si kapatid na Michelle. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan kapatid na Rainer. Kahit isang playlist lang dyan eh kapatid na Michelle. Tulad ng ginawa mo sa akin. Hala, ang dami mong bigay Michelle. Thanks ng marami. Kaya nga binigyan ka ng marami. Kasi kahit yung isang playlist niya lang daw na medyo hindi naman maraming laman, baka pwede mo naman daw ika-play. Kasi WH lang ang kulang niya. Kalahati pang kulang niya kapatid na Rainer. Tulad ng ginawa mo sa akin. I-play mo kahit isang araw si kapatid na Michelle. Ha? Sagot. Hindi agad nasagot ay. Ayan kapatid na Michelle. I-play ka ni kapatid na Rainer. Mabait yan si kapatid na Rainer. Yan ang tumulong sa akin. Bitsay Tiroso Vlog, isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagpasok mo sa akin. Meron ka na pang moderator. Pwede ka na po magbaba kapatid na Bitsay ng iyong bahay. Tusok na po tayo. Maraming salamat kapatid. Maraming salamat. Baba ka na kapatid ng iyong bahay. Walang problema yan kapatid na Michelle. Tulad ng ginawa sa akin yan ni kapatid na Rainer. Ayan ang tumulong sa akin ng malaking tulong. Mabait siya, napakabait ng taong yan. Bilisan mo WH mo Michelle. LS ka lagi para malaki pasok ng WH mo.
Nagbaba po ng bahay si kapatid na Bitchay. Baka pakibisita naman po. Kapatid na Bitchay, patusok naman ng kuan ng Premier ni kapatid na kay Yapeng, kapatid na Bitchay. Kung di mo pa siya kaibigan, pwede mo rin bisitahin ang kanyang bahay, kapatid. Salamat po, iwan lang po ng baka sa akin, bahay po, tiyak na sukli po kayo. Kapatid na Bitchay, nandyan po yung bahay ni kapatid na Rainer. Pakibisita naman kapatid na Bitchay. At bibigyan kanya ng mga kahit mga 3 ni kapatid na Rainer. Plus bibigyan din po kita kapatid ng 2 pa kapatid. Madikitan mo lang yan si kapatid na Rainer. Ito pala yung kan, naalala ko na ikaw kapatid na Bitchay. Ito pala yung may comment ako ng, hala, mabuti pa ako binalikan ko agad kasi kung hindi malamang kakaratiin ako nito. Naalala ko na. Kapatid na Bitchay, naalala ko na. Mega love shoutout sa iyo, Lanvin TV. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Sinagot ako ni kapatid na Bitchay, sabi niya, hindi naman, wag naman agad-agad nakarate. Pwede ba, ano yun? Spank lang daw, yun. Di ba magkaibigan na tayo kapatid na Bitchay sa aking main kung saan mo ako nakikita. Bibigyan pa kita ng isa ha kapatid. Wag mo na babalikan na. Bigay ko na lang to sa'yo kapatid. Dikit kalimbang lang kapatid ha. Di na ako mag-iwan ng bakas dito sa pangalawa. Yan na kapatid na Bitchay. Oh. Ayan o. Oh. Tapos ko din ang iyong palabas kapatid. Kapatid na Lanvin TV, baba na po kayo ng bahay nyo mga kapatid. Meron na po kayong moderator kapatid na Lanvin TV. Kapatid na Bitchay, pabisita naman kay Kuan. Grabe tay, dami bakla sa akin daw. 2 times po. Oo, buti nga sa iyo ganun lang. Ako bago ako naging ganto. Minsan nakukuha na ako ng mga 60 dati. Nang bagong-bago talaga ako, kaya nga nagsawa ako noon eh. Huminto ako ng 1 linggo. On the way na daw po Sisi coming, sabi ni kapatid na Bitchay. Kapatid na Bitchay, dikitan mo to si kapatid na Rainer ha. Sure na sure ka to kapatid na Bitchay, bibigyan ka nito ng mga 3 kapatid. Ganon din yan si Oskay Yapeng, si kapatid na Michelle. Bibigyan ka niyan mga kapatid para makarami ka rin kapatid. Itong ibababa kong bahay kapatid na Bitchay. Pag luloko-loko sa iyo si kapatid na Rainer, karatihin mo ngayon. Palala, Bitchay. Ayan kapatid na Bitchay, binaba ko po ang bahay ni kapatid na Rainer. Ganon din may pimer po dyan si Hoskey Yapeng. Baka pwede mo pong bisitahin ang pimer ni Hoskey Yapeng. Mega love shoutout sa 11 million, sa 4 million in the house at saka sa 1 puti na patulsok sa aking munting bahay.
Baba ko po kayo mga kapatid ng mga bahay nyo, mga kapatid. Meron dito. Michelle, laruin ko bahay mo ng 3 days. Baka ang pasok nasa 30 na oras. Yung kapatid na Michelle, lalaruin daw po ni kapatid na Renner ang iyong bahay. Aalog-alugin niya, yuyug-yugin niya, pabalay-balintungin niya daw bahay mo. Sabi ni kapatid na Rainer. Guys, baba lang muna po kayo ng mga bahay nyo. Bata, umuulan. Thanks Sisi, ingat lang po, baka makita ni Lolo bakat ng maayos po mo Di ka pa pang magagamit ang unit dito kasi nasa harang. Medyo mahaba ang harang pero babalikan pa kita. Ganon. Ganon Ma'am Mila Pry. Sabagay, pwede rin Mamila Pry. Vlog ko sarili ko na natutulog. Tay, iwan ko po muna kayo. Market po. May pa-dinner po tonight. Sige po kapatid na Bitchay. Ingat kapatid. Maraming salamat kapatid na Bitchay. Ingat. God bless you kapatid. Ginising mo ako. Buti nga ginising kita eh. May pasok ka 'di ba, Ma'am Mila Pry? Okay lang 'yun, maaga kitang nagising. Para maaga ka rin makapagluto, makapag-prepare. 'Di ba? Pasalamat ka pa nga ginising kita. Para magising ka ng maaga. Oh. Tapos makakapagluto ka pa. Mukhang uulan pa. Sko po, baba na naman ata. Lulutang na naman kami nito. Yan pala ang bahay ni Mamila Bitchay Host. Ano? Hindi yan si Ma'am. Dana po Michelle Gabriel. Banana Tusok, sabi po ni kapatid na Bitchay Vlog. Yan pala ang bahay ni Mamila Bitchay Host. Hindi yan si Ma'am Bitchay, si Mamila. Si Mamila ay si Mamila. Si kapatid na Bitchay ay si kapatid na Bitchay. Magkaiba ni Ma'am po silang dalawa. Si Mamila po ay wala naman po siyang YT. Siya po ay nagsusupport lang po sa atin, sa mga kaibigan.
Support lang po yan si Mamila. Bichay Tiroso vlog from Hong Kong. Oo, taga Hong Kong yan si kapatid na Bichay. Si Mamila Pray ay taga lugar ng nag-yellow rin. Pero malayo. Part of Europe ata yun, si Mila Pray. Di ba no, Mamila Pray? Part of Europe ka. Basta yun na yun. Switzerland pala. Taga Switzerland yan si Mamila Pray. Daldal ka kasi, daldal kasi ni Mamila. Kala ko siya na, nabigla kasi ako. Galing pa ako ng circus sa Paharang. Circus ba? Si Mamila Pray ay bira naman sa aking kapatid na Rainer pumasok. Siya ay nakabidji lang. Minsan tulad mo, nakabidji lang. Alam kong nakabidji kayo kasi nakikita ko naman na nakabidji kayo. Oo nga, tatambling ako. Host, mga anong oras po ikaw nag-LS kasi nalobat po ako. Out muna po ako, mag-charge po muna. Sige kapatid na Michelle, okay lang kapatid na Michelle. Charge ka muna kapatid. Promise Michelle daw, sabi ni kapatid na Rainer, ipi-play niya daw ng 3 days ang iyong bahay kapatid na Michelle. Huwag ka mag-alala dyan kapatid na Michelle kay kapatid na Rainer. Sigurado yan kapatid. Sigurado yung kapatid na Michelle si kapatid na Rainer dahil ganon din po ang ginawa niya sa akin. Isa po yan sa mga tumulong sa akin kapatid na Michelle. Salamat Rainer, asahan ko yan. Oo, wag ka mag-alala dyan kapatid na Michelle. Ako na rin sa'yo nangangako na totoo yung kausap. Kasi ginawa niya rin yan sa akin kapatid na Michelle. Mabait yan na tao na yan, si kapatid na Rainer. Ganun ba kapatid na Michelle? Same lang. Ayun na. Oh, yan ha. Kuan mo ha. Marami rin din kasing sinusuportahan din yan si Rainer. Pero bahay niya hindi niya masuportahan. Mamila Pray, magluto na. Ay aba, para maagang makapasok. Hindi ka malate. Mahaba pa ang biyahe mo. Mahaba pa ang pagdadrive mo. Napunta dun sa trabaho mo, Mamila Pray. Para pagdating mo dun, makakapagpahinga ka pa ng kahit mga 10 minutes. Kay magluto na. Mega love shout out sa iyo kapatid na Mebe Lopez, isang mapagpalang
hapon sa iyo kapatid, hapon na dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa patulsok sa aking munting bahay at maraming salamat sa pagpunta mo uli sa aking bahay kapatid na Maybel. Tama, magluto ka na. Para maagang makapasok, 'di ba? Maigi nga yung ginising kita eh. Oo nga eh. Paiba-iba kapatid na may bilang kuwan ko kasi wala akong bagong upload kasing mga videos kapatid. Hindi pa tayo katagalan na Moni, mahirap bumaba ang WH ko, baka pumula ang WH ko. Kaya pag wala akong upload na bagong video, napipilitan talaga akong magbago ng live ko. Kagabi nag-live ako eh. Saglit lang. Kasi gawa nga parang magkaroon lang ako ng bagong upload. Namatay nga siya kusa. Nakatulugan ko na sa sobrang antok din. Na-update na naman kasi yung mata ko kagabi kaya sabi ko sinilent ko na yun eh. Tapos namalayan ko kusa na siyang namatay. Buti nga na kusang na upload. Ano ulam mo, Mamila Fry? Ano lulutuin mo? Ma'am. Mega love shout out sa 4 million in the house. Isang mapagpalang hapon sa iyo, kapatid na Dijin Channel. Maraming salamat sa iyo, kapatid, at maraming salamat sa paharang mo sa akin uli. Alam ko nasa trabaho ka rin, kapatid na Dijin. Ingat lagi sa trabaho, ingat lagi sa pagpasok. Maraming salamat kapatid na Dijin Channel, maraming salamat. Salamat ha, ingat lagi dyan sa trabaho kapatid na Dijin. Ingat lagi dyan. Maraming salamat sa iyong pagdaan sa akin at sa pagtursok sa aking bahay. Salamat din kapatid na DJ. Ano ulam mo, Mamila Fry? Tahong, meron din ba dyan na tahong sa inyo? Sa Switzerland, meron bang tahong? Saan galing? Sa Pilipinas? Oo nga eh, kapatid na DJ eh. Wala kasi akong kwan, wala akong bagong upload na video. Halo daw, kapatid na DJ, halo daw, sabi ni kapatid na Rainer. Meron din ba dyan, Mamila Fry na tahong? Kailan nagkaroon ng tahong dyan? Hi din daw, hi dong, sabi ni kapatid na DJ Channel. Kalain mo, tahong. Kailan nagkaroon ng tahong dyan sa inyo, Mamila Fry? May nag-LS dito, goy. Isa lang ang views. Nakakaawa. Musta day? Musta daw kapatid na Dijen? Kumusta ka daw, sabi ni kapatid na Rainer. Kain mo na, goy. Ano daw yun? Mabuti lang daw, sabi ni kapatid na Dijen. Mabuti lang dong, buhi pa dong. Lain mo, ay yung tahong naman na kinuhan mo, Mamila Fry, tahong ba yun? Picture lang yun eh.
Gutom na ba? Gutom na, kapatid? Sige po, host, magtusok lang sa magtusok lang. Ano daw 'yun? Sige, host, magtusok lang sa iba ko katropa ko. Sige po, kapatid na DJ. Ah, sige ga adi, Jijin ang mataday. Di umum kadong. Mega love shout out sa 5 million in the house at saka sa 13 na patusok. Para sure DJ na buhi day. Kaon Tagoy, maraming salamat kapatid na Rainer. Imura matadong buing ka. Ayo nga no. Gutom na DJ, wala na akong ginagawa dito kundi nanggugulo na. Oo nga no, Mamila Pre, akala ko loko mo lang. May tahong din pala talaga dyan sa inyo. Ang lalaki pa nga. Ang tataba ng tahong. Kalain mo, may tahong din talaga dyan sa inyo. Siguro, mahal yan. Mahal ang tahong sa inyo dyan. Kung dito, ang isang lata, yung isang ganong kataas na lata, ganong kalaki, is 100, siguro sa inyo dyan mga 250 kung sa pesos. 100 kasi dito eh. Yung linuto ko nung nakaraan, yung ginawa kong premiere, 100 bili ko nun, isang lata yun eh, yung sa lata ng gatas nakatakal. Pero ang taba ng tahong nyo dyan, Mamila Fry. Kala ko loko-loko lang na may tahong dyan. Meron pala talaga na tahong. Mag-love shout out sa 5 million in the house at saka sa 13 na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat po. $7 kalahati kilo. $7, 50, 100, 2, 350. 350 ang kalahating kilo sa inyo. Kasi di ba ang $1 is 50. Oh. Eh $7 sabi mo Mamila Fry eh. 350 kalahating kilo. Sus Ginoo, unsa man oy. Kamahal mang good. Hindi ko na chichimpuhan Mamila Fry si kapatid na Oragon mag live. Pasobrahan mo pagoy ang kuan. Mamaya ha, isi-send ko sa iyo kapatid na goy yung pupuntahan natin para madagdagan pa yan kasi nakarami talaga ako doon kapatid kagabi. As in sobra nakarami talaga ako. Oh. Di ba? Para hindi na babawasan tong buo. Para buo siya. Oh, konti na lang ko lang mugoy. Konting-konti na lang.
Sige kapatid. Sige, sige kapatid. Salim mo ako kung gusto mo kapatid. Na Maybel. Add mo ako sa inyo kung pwede. Kung pwede lang ha. Araw-araw yun may vlog. 2 times pa nga. Minsan LS bihira. Ganun ba kapatid na Maybel? Kaso kung ako dun medyo takot ako sa ganyang kapatid. Baka masilip ako baka masilip tayo lalo ako, kamumuni ko pa lang. Nakakatakot lalo yung mga nakukuha ko, yung mga yung minsan yung napanood ko, tapos yung may nagsabi sa akin, yung isa kong mentor, yung nagturo rin sa akin kung paano ayusin dati yung bahay ko. Kuan, may na demo. May na demo kasi gawa ng yan nga sa ginagawang ganyan. Baka masilip ako. Takot nga lang ako sa ganyan kapatid. Yun lang. Medyo aware ako kasi dahil oo, alam ko naman walang babayaran. Kaso nga lang medyo takot ako sa ganyan dahil mahirap na. Lalo ako kamumuni ko pa lang. Baka masilip. Kasi yung sabi sa akin ni basta yung isa kong mentor, may dalawang na demo dahil sa ganyan na ginagawa, dahil nasilip nga na kumbaga nalaan ni orangutang na ginagawa yung ganyan. Kaya medyo takot ako sa ganyan kapatid. Okay na yung maganto ako tapos may hindi nag-skip ng harang ko. Okay na yun. Pasa at pasaan na makakaipon din kahit paunti-unti. Nung nga kung tutusin maliit pa ang kuwang ko maliit pa ang revenue ko wala pa nga akong 50, wala pa nga 30. Oo, wala pa akong 30 para at least kahit paano sigurado ko na yung pin ko. Kung di ko man ma-reach yung kuwang ko kapatid na Maybel, di ko ma-reach yung $100 ko within 1 month, okay lang yun. Pagtsatsaga-tsagaan ko na lang, maaabot ko rin yan. Medyo takot lang kasi ako sa ganyan kasi nga yung kwento sa akin ng isa kong mentor, yung ito nga, yung tumulong sa akin kung paano ko ayusin yung bahay ko, yung di ba yung nakuha nga ako ng una. Dalawa niyang kaibigan ginagawa yan. Ayun, na monitor siguro. Oo, at least meron na monitor siguro ni orangutang na ginagawa yan na sinabi mo. Ayun, na demo silang dalawa. Hindi pa sila katagalan din na moni. Puta ka. Ay, sorry. Kala ko minagalaw. Kala ko may nagalaw na Oo, at least kahit paano meron na rin na kaunti yung laman yung kuwang ko, yung threshold ko. Kahit kaunti, magtsatsaga na lang ako kahit di ko ma-reach yung $100 within 1 month kasi kailangan di ba $100 sa loob ng isang buwan para magka-revenue ka na at makasahod ka na. Okay lang na hindi ko pa siya ma-reach na within 1 month, basta ituloy-tuloy ko na lang
Mga the following month naman siguro niyan, marireach ko na rin yan na $100 na yan. May mga mabubuting puso naman dyan na handang magpalipad, di ba? Handang tumulong ng harang ko, maglaro ng harang ko para makaipon. Baka sakasakali lang na bago man kami umuwi ng Bicol by June, makuha na rin natin ang pinaghirapan natin. Kasi yung sa pin ko kapatid na Mabel, sure ko na yun na reach ko na eh. Ano, nakaluto ka na Mamila Fry sa kwan mo, sa tahong mo. Ano ginawa mo ba sa linuto mo Mamila Fry sa butter? Mega love shout out sa 5 million in the house at saka sa isang putatlo na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat po mga kapatid. Wah, sarap. Mega love shout out sa 6 million in the house at saka sa isang putatlo na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Yung napadaan, napasilip lang dyan or nagpapabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat po sa inyong mga mama, mga sir, kung sino man po kayo. Maraming salamat po. Busog na ba kapatid na Rainer? Sana all busog na. Ay sarap. Oo, daming kumakapit sa ngipin. Lalo na kung may harang ang ngipin mo, lalong maraming lilinisin ka.
Bukod yung lilinisin mo na sa loob, bukod pa yung lilinisin mo sa labas. Doble-doble ang linis. Balis ting-ting. Palito. Yun ang gawin mong toothpick. Hindi ka pupunta doon kapatid na Rainer kay Kon ano, kay Sir GM ano. Yung napupunta kita doon eh. Pumunta ka doon. Hindi mo lahat mga kakilala ang mga tao ron. Lahat yun magiging bagong kaibigan mo. Maraming tao yung kapatid na Rainer. Matatanong mo pa doon kung sino, kung ano yung mga dapat mong ayusin sa bahay mo. Ewan ko sa'yo. Ayan oo, konti na lang naman ang kulang mo eh. Isa't kalahating ikot tumbling na lang yan eh. Sus ka Ginoo. Konting-konti na lang oh. Sayang. Pagsipagan mo naman kasi. Mamaya invite kita doon sa pinuntang ko. Doon makakarami ka. Bigyan mo naman ako niyan, Mamila Fry, ng tahong na yan. Akala ko linuloko mo lang ako na nagluluto ko talaga ng tahong. Ano hehe, may nag-offer sa akin na siya na lang daw sa akin na ikutin ko bahay. Ganun ba? Sana all. Sana oil. Asan ba si Mamila? Wala naman akong nakikita. Wala kang nakikita. Nakikita ko dito sa messenger ko. Nakikinig siya sa sinasabi ko. Nakikita ko sa messenger ko. Nag-a-appear sa messenger ko. Tapos, naririnig niya ako. Baliw. Sabi niya nga sa akin, baliw eh. Kapitbahay ko yun, Goy, kasi nakiusap na siya na lang daw Halika kayo, kain ng tahong. Ayan o. Kain daw, kapatid na rin ng tahong. Halo daw, ma'am. Kaya naman pala. Oo. Nakikinig yan. Bawat live ko nakikinig yan. Unggoy. Thanks po sa sarap na ng tahong pag may sabaw. Sa kanya linuto niya, ako lang eh. Parang linuto niya sa butter. Yung tahong. Ang tataba, Goy. Ang lalaki pa. Kaso mahal. 350. Kalahating kilo. Siyempre sa bagay, nasa ibang bansa. Nasa kwan yan, Goy. Nasa Switzerland. Kasi yan si Mamila Fry. Yung pinaikot ko dito, Goy, di pa tapos ang kanyang paharang. Wala pa naman yung harang ah. Si kapatid na Michelle. Bahay niya ng red, ano daw yun? Bahay niya nag-red, parang malapit ng oh, yun na nga eh. Kaya nga yun ang iniiwasan ko na, kaya kapag wala akong bagong upload na video na napipilitan ako mag-live kasi gawa na ng kwan,
baka magpula, mahirap na. Yun nga sabi ko sa iyo, Mami Labray, pag wala akong bagong upload na video, napipilitan akong mag live ng alanganin, mga gantong oras, umaga mag silent, kung ano-ano na lang para wag lang pumula, kasi bago pa lang ako, mahirap nang pumula. Napakahirap pag pumula ang bahay ng WH, mahirap. Wala naman akong bagong i-upload, hindi naman ako nakakalabas ngayon. Sabi ko sa kanya, need niya ng LS, pag hindi sigurado oo, mag-live siya, tingnan mo ako, kahit wala akong bagong upload na, kung kahit ano-ano na lang sa live, napipilitan akong mag-live ng mga alanganin, di ba? Di ba ang live ko dati talaga binago ko nga dahil nga kay kapatid na pare ko, di ba, meron din siyang alas 10 ng gabi, kaya binago ko ng madaling araw kasi nga para makasupport din ako sa kanya. Ngayon nagpipilitan akong binago ko uli yung schedule ko, nagsa-silent, nagla-live hapon, madaling araw. Yun ang ginagawa ko para lang wag pumulang bahay ko. Ano daw, ibid mo paa mo ng 30 pa ako malaki, parang luya. Halatang hindi nagsapatos ng mga panahon. Kasi yung paa ko pabuka kasi parang luya. Kuwan yun, Mami Lapray. Yung analytic, nasa analytic po yun. Yung WH po namin yun. Dapat hindi pumula yun. Kailangan green yun. Huwag pula, kasi pag pula, delikado. Baka yung pinaghirapan mo masayang nang wala sa panahon. Kaya kailangan bumalik uli yun sa dating kulay niya na green. Huwag siyang pupula. Yung double H po yun, ma'am. Kaya hindi porke money na po ay hayaan na lang. Hindi porke money ay wag na mag-upload ng video, wag na mag-live. Tapos basta wag pong pababayaan, kasi pag yung puro pababa po yung araw, yung parang pananon, yung delikado po yun. Kailangan puro pataas yun. Tingnan mo si tatay, sabi ni tatay, di ba, nang kagabi, galing tayo doon kay tatay, pumula yung WH niya, yung analytic niya, yung oras niya. Kaya napipilitan si tatay uli mag live. Isang araw ka lang po, isang linggo kang walang live o wala kang upload na video. Pero ang video kasi hindi nakakasupport maigi po sa WH. Kasi hindi naman natatapos din po ng mga nanonood yung video mo. Kailangan mo po talagang mag LS po, Mami Lapray. Nga lang tatambak ang live. Mas maigi pa rin po sana yung may nanonood ng mga video. Lalo po sa mga tulad po namin na baguhan, kailangan po talaga namin ang WH pa rin. Pero hindi na katulad po dati na yung hinahabol mo na para mamoni ka. Ano naman, may nagpa-order sa akin ng kamote. Ayan, may pumapasok sa akin sa monitor ko. Tito, order ka ng kamote. Mega love shout out sa 4 million in the house at saka sa 13 na patulsok sa aking munting bahay. Oh, may batang pumasok.
Nandito pa ako. Dito pa ako, mamaya pa ako. Tagal-tagal pa. Gala ka muna, Goy. Para makarae ka rin. Kung ikaw ba gabi nang gibo ka man ki YouTube mo, wow, ganda. Himala, Mamila Fry, wala nang yelo sa inyo. Natunaw na lahat na yelo sa inyo. Ang gaganda na naman ng mga damo sa inyo, kulay green na naman. Masarap nang mamasal sa inyo, Mamila Fry. Ngayon mo ako yayain dyan, Mamila Fry. Ngayon mo ako sabihan na pumunta dyan sa lugar nyo. Payag ako pumunta dyan sa inyo ngayon. Wag lang yung may yelo. Okay lang na malamig, Mamila Fry. Basta walang yelo. Okay lang na yung malamig. Basta walang yelo. Ayoko nun. Kasi doble-doble nun ng lamig. Ngayon, yayain mo ako dyan. Ay, payag agad-agad ako. Papuntahin mo agad ako dyan. Pupunta ako dyan. Eh, syempre hindi naman ako lilipad. Wala akong pakpak. Syempre sasakay ako ng aeroplano. Eh, di ba? At least may experience ko man lang na sumakay ng aeroplano. Simula na maging tao ako, hindi ko pa na-experience yan. Di ba? Baka sakasakali sa'yo, may experience ko sumakay. Di ba? Sandali. Kaya, kung gusto mo, ayan, pwede ako pumunta dyan. Kasi wala nang yelo, nakita ko walang yelo. Mga kulay green na nga yung mga damo eh. Hindi katulad ng dati. Ay, binura mo. Kala ko nawala. Ay, binura mo. Goy.
Binura mo eh, syempre nawala. Kung di mo binura, hindi mawawala yun. Di ba? Wala naman akong night boot para magbura nun. Binura mo yun. Ay aba, mag-asikaso na, Mamila Pray. Ano oras na oy, oh? 5:22 na. Di ba? Dapat ikaw ay nakakain na, maliligo pa. Word na nawala ang binura ko. Ha, ha, ha. Ikaw ang nagbura nun. Kala ko kasi nawala ka. Saan ako pupunta? Sana all busog. Ganun ba? Salamat sa parang. Sa akin tamad. Tamad lumabas. Haba na naman ang buko. Oh. Nagpagupit ako nito, mamilaray ng kuwan. Yun. Saka ako nakapagpagupit na sinabihan mo ko. Ano daw? Ayaw mo nun, nagising ka ng maaga, Mamila Pray, dahil ginising kita. Kahit 4 na oras ka pa bago umalis, magdadrive ka pa, di ba? Oh. Ang ganda kapatid na rider ng kotse niyan. Ni Mamila Pray. Ganda-ganda. Alam mo ba kapatid na rider kung ano dinadrive niyan? At kung saan niya nagtatrabaho. Ayan si Mamila Pray. Dahil ka pa nga ata niyan mag-drive eh. Ang dinadrive niyan hindi lang kotse. Malaking parang truck ata yun o dump truck or whatever yung dinadrive niyan. Yung parang boom, kapatid na rider sa airport. Yung dinudugtong dun sa hulihan ng eroplano, yun dun sa may pitan. Tapos doon sila dadaan, tapos doon nila ilalagay yung mga kung ano-ano yun doon sa loob ng eroplano, yung mga lininis nila, yung mga plato, yung parang stroller na tinutulak-tulak sa loob ng eroplano. Yun, ipapasok nila doon kasi dadala nila doon. Doon niya nagtatrabaho. Di nga ako nag-drive dito maski may license ako. Ay nako yan, day ka pa niyan ni Mamila Pray. Kakaibang trabaho niyan. Oo. Nasa airport siya nagtatrabaho. Chismis kita dyan, Mamila Pray. Ang trabaho niyan kakaiba. Mabigat ang trabaho niyan. Hindi naman bigat kasi taga-utos lang naman siya. Oo, diyan sa dito. Oo. Ayan. Sko po. Tapos parang dinudugtong nila yung basta yung parang may umaangat na gano'n, parang crane, tapos dinudugtong nila dun sa puwet ng eroplano.
Tapos ayun, papasok sila sa loob ng eroplano. Yun, lilinisin nila yung loob ng eroplano. Tapos mag-uutos siya, ito, kunin nyo to. Ayan, ganun, ganyan. Kasi medyo matas posisyon yan doon. Mm. Nang nakita ko nga, hindi ako naniniwala. Nang first time na makita ko yung tinatrabaho niya doon, dyan sa lugar nila. Oo. Mabigat, mabigat. Basta malaki. Kumbaga yung parang may parang close band ganong kalaki, mas may malaki pa doon. Tapos parang may boom pa silang di. Basta parang umaangat tapos dinudugtong nila doon sa dulo. Yan, nagpapadala ng picture. Chinichismis ko kasi siya eh. Ayan, oh, ito nga kapatid, oh. Ang mga eroplanong lumalapag sa kanila, ito. Aegean. Kalain mo yun. Ang lalaki ng mga kwan niya, ang kapatid na Rainer. Ang mga dinadrive niya na sasakyan. Oo. Kasi nasa airport siya nagtatrabaho. Kwan nga eh. Believe nga ako sa taong yan eh. Kung tutuusin, trabahong panlalaki ang trabaho niyan, pero kayang-kaya niya. Believe nga ako eh, saludo nga ako sa taong yan eh, kay Mamila Fry. Chinichismis kita Mamila Fry, no? Kalahin mo sa airport ka magtatrabaho, tapos mabuti kung naglilinis ka lang, okay eh. Eh sa kanila, may dinadrive pa sila. May kasamaan pa nga yung kapatid na Rainer na may edad na rin na babae. Ganun din ang ginagawa ata. O kung si Mamila Fry lang ang gumagawa nun. Kung tutuusin, lalaki ang dapat gumagawa nun, pero siya gagawa niya yun. Basta ako ayoko mag-drive, mag-drive sa kung sariling sasakyan. May sariling sasakyan yan, Goy. Si Mamila Fry. Ganda-ganda ng sasakyan yan. Kulay itim. Ay, puti. Itim ba yun, ma'am? O puti? Yung sasakyan mo. Maganda sasakyan yan. Laki-laki ng bahay niyan, Goy, sa kanila. Kasi nadadala na kong ng mga picture, oh. Di Mamila Fry. Oh, itim nga. Itim nga, Goy. Parang ano yan, Mamila Fry? Toyota o Revo? Nissan pala. Nissan. Nissan. Ano yung biskuit?
O Nissan o Toyota o Kia. Kia Peng. Oo, malaki. Parang basta yun, malaki sasakyan niyan, kulay itim. Goy. Ay, sasakyan niyan. Kasi yung anak niya meron din eh. Yung anak niya lalaki. Ah, Mazda. Mazda daw, kapatid. Ba't gwapo ka sa angle na yun? Siyempre naka side view. Ano ka ba? Bakit pag nakaharap ba mukhang unggoy talaga ako? Kakaiba ka rin ah. Angle-angle din pag may time. Mazda daw kapatid ang sasakyan niya ni Ma'am Mila. Akala ko nga ako Nissan. Mazda pala yun. Malaki ang bahay niya. Ang bahay. O, pati bahay niyan. Malaki. Oo. Sasend ko sa'yo sa messenger. Forward ko sa'yo. Sasakyan yan. Matagal ko na yung kakilala si Mami Lapray. Ay hindi naman, last December. December ba? Oo, December. December nga. Oo, last December. Alas magkakasunod lang kayo. Oo, magkakasunod lang kayo na. Hindi, nauna to si Mami Lapray. Kasama ko dito, Goy. Tapos Silverado ba naman ang pick up type? Silver. Silver. Basta yun na yung ganda ng forma ng Mazda. Magandang sasakyan niya ni Mami Lapray. Kasi ang bahay niyan malaki. Super laki. Tatatlo lang naman sila. Oh, ang ganda nito. Anong brand to, ma'am? Ay, kuwan. Kalain mo, Goy. Ang sasakyan nila pala tatlo. Isang Mazda, yung Mazda niya itim, tapos yung isa niyang, ano ba tawag doon, Ma'am Mila Pray? Yung isa niyang Mercedes ba yun, ma'am? Yung bagong brand ng sasakyan ng Mercedes, puti at saka itim. Dalawang kotse na Mercedes ata yun, puti at saka itim, at saka isang Mazda. Hindi, ang ginagawa niya sa kanila, matulog na matulog, pati asawa niya matulog na matulog, anak niya may work din. Tapos gising siya, may iwanan si mister niya sa bahay kasi magtatrabaho siya. Si mister niya naman kasi may kuwan na, stay at home na lang ang mister niya. Bigatin pa. Goy. So Ginoo, kung makita mo bahay niyan, may bahay pa yan dito sa Pilipinas, doon Goy sa Bicol, sa Legazpi. May bahay yan doon. Hindi pa tapos, pero malapit nang matapos. Quezon na lang ata ang kulang. Ano, Ma'am Mila Pray? Doon sa bahay mo sa Bicol. 2 stories din ang bahay niyan doon sa Bicol. Pagkatapos fully tiles siya. Tapos 4 atang kwarto. Oo, tapos basta malaki. Tapos may bahay pa yan dito sa Dasma. Sabi ko nga sa kanya ako na lang patira niya dun sa bahay niya sa Dasma. Kasi yung inaanak niya ata nakatira dun sa Dasma. Wow naman, Mila, congrats sa iyong success. Oo, Goy. Yung bahay niya dun sa Bicol na nakatira, kaibigan niya. Kalain mo, Goy, yun ha. Nakatira, kaibigan niya. Saan ka pa? Hindi man lang may pamahagi sa akin kahit yung nasa pasong lupa. Di mo lang may pamahagi sa akin kahit yung bahay ba nasa loob ng bote, Goy. Nakakita ka na ba nun, Goy?
Ikaw, Ma'am Mila Pray, nakakita ka na ba noon ng bahay na nasa loob ng bote? Oh. Hindi nyo malang maipamahagi sa akin yun. Hindi na sana ako nangungupahan. Hindi na sana akong problema. Hindi na sana ako magsasabi na ayaw ko na sa Earth. Gusto ko na sa Planet Namek. Kasi sa Planet Namek, libre bahay doon. Nakakalutang ka pa. Sa anak mo ba to, Ma'am Mila Pray, yung puting sasakyan? Sa anak niya ata yung kulay puti, Goy. Pare-pareho naman kasi sila may mga trabaho. Ang mister niya naman kasi retired. Retired Navy ata ang mister nito ni Ma'am Mila Pray o retired. Basta yun na yun, retired. Sabi ko nga sa kanya, pamagi niya naman sa akin yung lupa niya kahit sa paso. Oo daw, sa anak niya yung kulay puting Mercedes ata yun. Hindi ako nagkakamaligo, yung may bilog na ganon, tapos yung may paganon, di ba Mercedes tawag doon? Yung bagong brand ng Mercedes. Dalawa, isang puti, isang itim, tapos isang Mazda. Saan ka, Pagoy? Kaya sanay mag-drive. Yayamanin nga, Goy, yayamanin yan si Ma'am Mila Pray. Naluluto sila ng pagkain, sisira lang, hindi naman nila kinakain lahat. Kung yan ba ay pinamamahagi nyo, di ba, daming nagugutom namin sa Pilipinas. Ano naman tong mata na to? Kaloka ang mata ka. Hingiin mo, Goy. Dami pa niyang Goy na pinag-aaral. Kanyan charity. Ano to, Ma'am Mila Pray? Sa loob to ng eroplano? Sa loob yun ng eroplano, Ma'am Mila Pray, kwan, yun yung klase ng sasakyan na dinadrive mo na parang mga computer na sa loob. Yun yung loob ng sasakyan mo mismo, Ma'am Mila Pray. Ganda naman, parang lahat push button, hindi bottom. Push button. Parang puro dipindot na lang. Ganun ba mas maganda pag charity sa US, Goy? Kasi bawas sa anong bawas? Dagdag pa kamo sa kanila. Dami yan na pinag-aaral dito sa Pinas. Mga pamangkin niya. Tapos may mga tinutulungan niya na yung mga kapwa natin, Goy. Mga kapwa natin. May mga tinutulungan niya ng kapwa natin. Dalawa atang taga Bicol. Piloto. Yung anak mo, ma'am, ang piloto. Ma'am Mila Pray. Yung anak mo, Ma'am Mila Pray, ang piloto. May mga kapwa natin yang Goy na nandito sa mundo ng YT na tinutulungan. Dalawang taga Bicol. Hindi ko lang babanggitin kung sino yung pangalan kasi mga kilala sila, Goy. Tapos dito meron din dalawa rin. Ilan ba Mila Pray? Ma'am Mila Pray yung mga tulad namin na mga gantong ginagawa namin na tinutulungan mo. Kasi ang alam ko yung doon sa Bicol dalawa eh. Hindi ko lang babanggitin kasi mga malalaki na pangalan nila. Dream ko maging pilot kaso parents ko construction worker lang kaya di nila ako. Ayusin mo nga diyan, Go. Isa ka rin eh. Isa ka rin na pahambol eh. Para kasi Ma'am Mila Pray eh. Mga pahambol. Kaya pala naging engineer ka. Kaya pala kapatid na Goy, naging engineer ka kasi construction worker lang papa mo.
tumigil-tigil ka nga rin dyan, isa ka rin eh. Construction worker ha, partida yan ha. Ilang years ba ang pagiging engineer? 5 years. Tapos mag-master mo pa. Hindi ko yun alam ha. Ba naman malay ko dyan. Oo, yaw maniwala nito construction worker papa ko, yaw ko sana tumigil-tigil ka pa, laki-laki ng tuition ng civil. 5 years nga, 5 years ang pagiging civil, tapos may di ba parang may training pa, tapos ipapasa mo pa ang board. Sa loob ng eroplano. Sa loob pala ng eroplano yun, Ma'am Mila Pry, yung ganun. Buti nakakapasok kayo dun, Ma'am Mila Pry, sa ganun na mga, yung pinaka-cabin na, cabin, yung pinaka-cabin ng pilot, yung doon mismo sa pag-ooperate ng eroplano. Buti allowed kayo dun, Ma'am Mila Pry. Buti pa nga kayo dyan, may mga trabaho kayo dyan. Dream ko rin noon na makarating ng ibang bansa, makasakay ng eroplano. Kaso walang swerte. Unggoy na natulungan kami magkakapatid kaya nakagrad ako at naging tumigil-tigil ka nga dyan. Pati ba naman ako tsatsarangin mo, unggoy. Sa laki-laki ng tuition fee ng pagiging civil engineer, sa laki-laki ng mga project, sa miscellaneous, sa tuition fee nga. Okay, nakakapasok pala kayo dyan, Ma'am Mila Pry. Allowed pala kayo, no? Kasi nga naman, siyempre lilinisin, i-disinfect, tapos kailangan malinis yung cabin ng mismong pinaka-pilot. Oo nga naman, tama nga naman. Sakay tayo, walis tingtinggoy. Sakay walis tingting, ikaw nga nakasakay na ng eroplano, di ba? Ilang times ka na ba nakasakay ng eroplano? Pabalik-balik ka dyan. Ako, kailan ako nakasakay? Sige nga, sa Kalabaw, malamang kami lupa. Dream ko rin yan na makasakay noon sa ganyan. Kahit local flight lang ba, diba? Diba, uulan? Nag-live shoutout sa iyo, kapatid na JR Abellano. Maraming salamat, kapatid, sa paharang mo at sa patamsak mo sa aking bahay. Kumusta, kapatid na G? Kumusta sa atin? Maulan ba dyan sa atin, sa bayan natin, kapatid na G? Dito nakulog, uulan ata rito sa Cavite. Kumusta din G? Sa bayan natin. May biyahe na ba, kapatid na G, yung bus galing dyan sa bayan natin papunta dito sa Manila? Kasi di ba yung ibang bus, kapatid na G, na biyahe na? Alam ko yung Elabel na biyahe na Tapos Raymond, tapos yung Bicol Isarog. Tapos Piña Francia na biyahe na hanggang Maynila. Hindi ko alam yung bus sa atin dyan, G, sa bayan natin. Nabiyahe na ba papuntang Maynila, kapatid na G?
Si J.R. Goy, siya ba yung friend ni... Oo, siya yun, kapatid na Goy. Sana kapatid na G, may biyahe na yung kuan, yung bus sa atin diyan sa bayan natin mismo. Para pag uwi namin sa June diretsong bayan na mismo. Pagbaba mo bayan, sakay ka na lang ng tricycle, pauwi na sa amin. O kung wala naman dala-dala na bagahe, pwede na maglakad mula bayan hanggang doon sa barangay na sa amin. Pwede na lakarin. Naalala ko sa kanya ang salamin. Oo. Papasok ka na, Mami Lapray. Oo, malaki na rin yan, kapatid na Rainer. Dati malaki ang bahay ko dyan. Ang sipag-sipag kasi ng batang yan. Nakilala ko yan, nasa kwan pa lang. Nasa 7 pa lang. 7 plus, ganun, road to 8. Ay ko'y Ginoo. Nang tiningnan ko uli, ay Ginoo, malaki na. Nang tingnan kong uli, moni na nga. Oh, saan ka pa? Naunahan pa nga ako ng batang yan eh. Sipag kasi. Masipag kasi ang batang yan. Nakuha mo na kapatid na G yung kon mo, yung pin mo. Pinadalang ka na ba ni Lolo ng pin, kapatid na G? Kasi nauna ka sa akin, di ba? Natawa si kapatid na Chuding, oh. Galing ni Kuya. Galing ba mag-segway? Oo nga eh. Nga nakilala ko yan doon kay Kuan, kay kapatid na Chris. Ayan si... Oo. Pinpin di Sarapin. May loves. Nang nakilala ko yan si kapatid na G doon kay kapatid na Chris Bihuro. Basta yun na yun. Doon ko yun nakilala. Sinilip ko yung bahay talaga niyan. Kasi yung apelyido niya kasi, familiar sa amin. Didedi daw. Yung apelyido niya kasi, familiar sa akin. Kasi doon sa bayan namin nga, ang dami-daming apelyidong ganun. Tapos tiningnan ko. Sabi ko, taga saan kaya to? Tapos tinanong niyan ako ni kapatid na G kung taga saan daw ka ako, taga Bicol ako. Saan ka ngayon? Saan niya, anya sa sa Bicol. Sabi ko sa Legazpi. Pinanganak naman talaga ako sa may Legazpi, sa Maslog. Doon ako pinanganak. Doon ako naging tao. Kaya ang sakop namin ay city, Legazpi mismo. Pero di ko sa kanya sinabi 3 oras pa ba Mila Fry? Di ko sa kanya sinabi na yung lugar niya at yung bayan niya, taga doon din ako. Tapos biglang binanggit ko na kilala ko kako yung mga, kasi nabasa ko doon sa kanya na taga doon siya sa barangay na yon. Sabi ko sa kanya, yung mga tao kako dyan sa barangay nyo, kilala ko. Mga kakilala ko kako. Kilala mo ba kako yung mga ganto-gantong pangalan, yung ganun-ganun na pangalan? Sabi niya, oo. Tapos may binanggit ako isang pangalan na kilala mo ba kako to? Sabi niya, anak daw siya noon. Bigla akong binanggit na kako yung mama mo at saka yung misis ko kako. Magkaibigan sila since nung sila yung mga dalaga pa kasi nagkikita-kita sa sayawan, tapos sa mga kung saan saan nasayawan sa barangay sa amin. Pero hindi ko sa kanya sinabi na taga doon din ako sa bayan na yun. Nagtaka siya kung bakit alam ko yung lugar niya. Bigla yun, saka ko na lang sinabi na taga doon din ako. Maraming salamat kapatid na G. Ayan, kumusta naman oy?
Okay lang, kapatid na J. Okay lang. Okay lang, ganun din pa rin. Okay lang. Naghihintay na rin lang para umuwi dyan. Naiinip na ako. Gusto ko na umuwi dyan. Gusto ko na muna dyan mamalagi sa atin. Para wag ka magtanong Goy kasi di masasagot si Tuning nag-use. Gusto ko na umuwi dyan sa Bicol. Kaya nga tinanong ko kung meron ng biyahe. Tinanong ko na kung nagbiyahe na yung bus sa amin dyan. May bus kasi dyan, may bus station dyan sa amin sa pinakabayan namin. Kung nagbiyahe na galing dyan sa bayan namin papuntang Maynila yung bus. Para matawagan ko kasi may number ako nun. Kasi yung pinsan ko doon nagtatrabaho dito sa Cubao naman. Yung bus dyan sa amin sa Bicol, pagdating dito sa Cubao, may pinsan akong nagtatrabaho mismo sa kanila sa ticketing booth. Tinatawagan ko na lang pag uuwi kami, nagpapareserve ako ng ticket. Ngunya na June, Noy. Ngunya na ako na June na mauli dyan sa Bicol. Kami nagabos mauli dyan. Pati sa bunso kong aki. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Rodeline Amistoso Channel. Di pala pinsan ka. Berk pala. Ka Berk. Ngunya na June Noy. G, ngunya na June kami mauli dyan. Gabos kami mauli dyan. Mapaingalo na una kami dyan. Kay busy pagising ang mga aswang. May biyahe na daa Manoy. Subas diyan sa nito. Igwa ng ay. Subas diyan sa tuya sa bayan ta. May biyahe na pasiring dig sa Manila, G. Tigalat ko naman sa naan na ano nangon yan, Marso na, Abril, Mayo. Pero 2 buwan kalahati na lang, pwede na. Bigyan ba ng walis na lumilipad? May paingalo nang una kami dyan. Aluyon na kami digdi o sa Cavite. 20 years na kami digdi sa Cavite. Tapos baba ko lang bagong palabas ko. Sige kapatid na Rodeline. Haray ni Rio. Tabi ako baka magdugo ilog ko. Binigyan ko na lana. Binigyan ba na ng langis? Sige Rodeline, magtamsak ako. Sige, baba mo kapatid. Iyo po, madali na palan. Iyo, madali na baga madali na kayo maguli dyan. May nagtatararam nga ni sa muya digdi na da kami magparistro. Ngunya na, basta ngunya digdi na da kami magparistro. May galab siya to sa'yo, Jean Gabs, isang papalang hapon sa'yo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid. Baba ka na po ng bahay mo. Nadigdi na da kayo paristro. Sabi ko abo ko, dumana sa nakako sa muya sa sadiriming banwaan. Sabi ko kapatid na tuning kuan, malapit na kami umuwi this June. Malapit na kami umuwi. Tinatanong ko lang kay kapatid na G kung may biyahe na yung bus sa amin diyan sa bayan namin papuntang Maynila. Para just in case man, English 'yon. Wag kayo. Palalab host road to 1K. Sige, baba mo kapatid. Para madikitan kanila diyan, kapatid na Gabs. Ano to kapatid na Rodeline? Apoy ba ano to? Ano to? Ano to kapatid na Rodeline? Nag-iihaw ka? Ano to? The fire short video. Mag-iihaw ka nito kapatid na Rodeline? Wow, sarap.
Salamat, Mami Lapray. Enjoy sa pagkain. Sarap ng ulam mo. Tahong na malalaki, ng tataba. Nosebleed talaga, my loves. Yan, matututo ka rin yan, kapatid na tuning. Pag uwi mo doon, siyempre tuturuan ka na ni kapatid na G, di ba? Ng salita namin. At saka yung salita naman namin, hindi naman nalalayo sa salita nyo. Sa Bisaya. Saan ka sa atin, Rodeline? Di naman nalalayo ang salita namin sa salita nyo. Katulad sa inyo yung mga onata, di ba? Tara kumain na tayo. Kain na tayo, mga onata. Sa amin naman kumaon. Sa inyo nagsisimula sa M. Sa amin nagsisimula sa Ki. Ito kapatid na Rodeline ha. Ayan. Tinapos ko at tatamsakan ko na ha. Yan kapatid. Kaunti lang naman kapatid na tuning ang diferensya ng salita nyo sa salita namin. Salamat Rainer sa Masbate. Taga Masbate si kapatid na Rodeline. Bisakul. Si na kapatid na Rodeline ay Bisakul. Halong Bicol, halong Bisaya. Nagsugba kami kamote. O katulad niya na nagsugba. 'Di ba kapatid kapatid na tuning, ano yung salita sa inyo na yung nag-ihaw ng kamote? Sa kanila sugba, sa amin landag, sa bayan namin. Sugba pwede rin salitang sugba. Halo-halo rin kasi ang salita. Ano 'yun, tuning? Usog tabi, kamote hos. Usog tabi, usog ng kaunti. Buti na lang may Bisaya dito. Oo, salita rin namin yung kapatid na tuning, sugba, ihaw. Ayun, ganun. Ito kapatid na ako na, kapatid na Jingab. Didikit ko to sa iyo ha, kapatid. Ayan, nakita mo ha. Konti na nga lang pala kulang mo. Road to 1K ka na. Oo, si kapatid na Rodeline, parang may halo sila kapatid na tuning na Waray. Pero sako pa sila ng Bicol ha. Ang Masbate ay sako pa ng Bicol. Pero halo na ang salita sa kanila. May Bisaya, Waray, taka Bicol sa kanila. Pero part of Bicol pa sila. Kung di ako nagkakamali, kapatid na Rodeline. Ayan kapatid na Gina, ayan. Salamat. Walang anumang kapatid. Salita ni na Rodeline, mix ng Bisaya, Waray, Ilonggo at Spanish. Sugba na kita kay makaon. Mangaon. O sa inyo sa salita nyo is mangaon. Sa salitang Bisaya. Sa amin naman, salitang Bicol ay makaon. Mangaon. Mangaon na ta. Yun, ganun. Basta yun na yun. Salamat po, host. Walang anuman. Magkakana daw, host. Magkaka naman, salitang Bicol naman yan sa salitang Daraga. Daraga, ayan, magkakan. Bicol pa rin yun. Uwas, Pulanggi, Kamsur, Naga. Ayan, magkakan. Mega love shout out sa iyo kapatid na Arlene Almerino. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid. Maraming salamat kapatid sa pagbisita mo. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay para makipagkaibigan po sa kanila kapatid. Maraming salamat. Rainer, halo-halo. Oo, para lang halo-halo. Ewan ko sa inyo, dikit-dikit lang pero iba ang salita. Ako kasi, natuto ako magsalita, di ba? Tulad ng naikwento ko sa inyo dati noon. Kaya ako natutong magsalita ng salitang Bisaya dahil sa Region 5 kayo, kapatid na Rodeline. Kahit kami, Region 5 din kami.
Di ako natutong magsalita ng Bisaya dahil sa mga kasama ko sa bahay dati nung nasa Quiapo pa ako nakatira sa Maynila. Tumira kasi ako sa Quiapo ng almost 6 years din. Puro mga Bisaya kasama ko at nakarating nga ako ng Cebu, ng Tacloban, Cebu, Ormoc, Surigao, Davao. Nakarating ako noon ng binata ko dahil sa mga tropa nasasama ako. Baka bakasyon, ganun. Tapos kaya naman po ako natutong magsalita ng salitang Ilocano. Diyan kay ito si Mamila Pray, yan ay Ilocana. Kaya naman po ako natutong magsalita sa kanila ng salita nila dahil may tropa rin po ako mga Ilocano, Ilocana. Ganun. Kaya natuto ako magsalita. Kaya nakakaintindi po ako magsalita nakakaintindi ako ng salitang Ilocana, nakakaintindi ako ng salitang Kapampangan, at nakakapagsalita ako ng salitang Bisaya. Kaya kayo, hindi nyo ako kaya ibenta. Kaya si kapatid ni Renner, hindi niya ako kaya ibenta. Baba kayo guys ng mga bahay nyo. Original ni Papa ay Masbate Rodilin. Gala ka kasi. Oo, nang binata ako, gala ko. Gala talaga ako nang binata ako. Hindi naman ako nagtigil sa amin sa Bicol. Hindi ako nagtigil. Ayoko sa Bicol noon kasi nga basta ayoko nun sa Bicol ng mga panahon na yun. Nang binata ako. Sa salita nga nito ni na Ma'am Mila Pray, salitang Pranses, nakakaintindi pa ako ng salitang Pranses at nakakaintindi rin ako ng salitang Nihongo ng Japan. At nakakapagsalita rin ako ng konti ng salita ng Japan. Yung mga simpleng-simpleng salita ng Nihongo. Nihongo kasi ang tawag sa kanila. Nakakapagsalita ako ng mga simpleng salita. Sa salitang Pranses naman, nakakaintindi ako at kaya kong intindihin yung mga salita nila. Hindi ko kayang sabihin pero naiintindihan ko. Di ba Goy, yung kinuwento ko sa'yo dati Goy? Kaya ako nakakaintindi ng salitang Pranses. Nagasaki. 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 Malaglag ka, bibi, ah. Sino naman ang Pranses? Yan. Nakimute nga ako. Sorry naman.
Mamila Pray, asikaso na at ikaw ay papasok pa. Mamila. Narinig niyo yun? Nakulog na dito sa amin. Ibig sabihin nun uulan na. Babaha na naman. Sos, Ginoo. Wag ka kuya mag-mute. Nagalit si Raine. Paharang na lang ako na pipika kasi. Naulang kasi. Nakulog. Nakulog dito. Na lang. Ako dyan. Nakidlat kasi. Yan, napatak na nga eh. Sakit kasi sa ulo pag mute. Naka 6 pa na minutos. Parang mo yung ulan, kuya. O nga eh, nakidlat. Saka nakulog. Nakakakaba pag na ulan. Baka bumaha. Hayaan mo yung kidlat. Kilatan mo na lang din. Naulan ba dyan? Paano magkakaroon ka ng raincoat dyan, kapatid na Rainer? Naulan ba dyan? Ako may dalang dalang bangka. Nako, kung nandito kayo ng yung last December, may vlog ako noon eh. 'Di ba yung bumagyo tapos yung bumaha, parang pero di maintindihan kung ano kinakanta nila. Baha dito talaga, loob ng bahay namin baha, nagbangka-bangkaan talaga yung mga tao sa kalsada. Oo, karamihan yan. Puro silent yan si kapatid na Rainer. Wah, silent tuning. Kasi tulog ang host. Kahit hindi ka naman tulog eh, hindi ka naman nagla-live eh. Hindi ka naman nag-show up, hindi ka nagpapakita. Nako, next time wag ka na mag-ELS ha. Umayos ka. Sabi ko nga sa kanya, kapatid na tuning, magpakita siya. Hindi yung puro silent. Para malaman siya ni Lolo na siya yung may-ari ng silent na yon, yung live na yon, yung LS. Nahihiya daw siya magpakita sa tao. Nako na. Nako, ako nga di nahiya sa noo ko. Di naman kaya. Di naman malaki noo mo eh. Kala mo lang yun. Feeling mo lang yun, malaki noo mo. Buti nga ako, hindi ako nagmana sa tatay ko na shaggy. Shaggy ang buhok, sa gilid lang, wala sa tuktok.
Tingnan mo yung kapatid ko dyan sa Bicol. Yung kapatid ko dyan sa Ama. Doon sa amin, sa bayan namin ni G. Ayun, shaggy ang buhok. Talaga antokin ka, ayan o. May gripo talaga. May nakasahod na kwan, na kasirola kasi natulo. Gusto mo makita, kapatid? Ayan o, pakita ko sa'yo. Yung nakasahod. Ayan o. Oh. Ano, nakita mo? Nakita mo, kapatid na tuning. Di ba may nakasahod na kasirola? Baka yun ang... O, di ba? Tumulo na nga. Tutuluan na nga. Ano ba to? Di ba? Tumutulo na nga. Kaloka. May panggamot ka ba dyan sa Mayroon, Volcasil. Hindi kasi yung kuan, yung ano ba tawag diyan, yung alulod kasi hindi sa tugma doon sa pinaka dulo ng yero. Kaya ang nangyari, tumutulay yung tubig doon sa pinakaalulod. Kaya ayun, may sahod siyang kasirola, may sahod siyang kawali, may kasahod siyang kaldero. Di ba? Saan ka pa? Saan ka pa makakita ng inuupahan na bahay na ganun? Alulod pa rin. Meron Volcasil dami sa store. Oo, kaso nga lang hindi mo naman pwede lagyan yan ng Volcasil o lagyan ng kung ano. Kasi yan ay yun doon sa pinaka-alulod. Hindi tugma yung pinaka-dulo ng alulod doon sa dulo ng yero. Kaya yun ang ending na tulay. Sige kapatid na tuning, maraming salamat kapatid. Parang kahit sada lang natulo ah. Ano? Pagkiraman ka nun. Hindi ko manarap talaga kung nagkapot si Mara Biliday. Hindi ko makapot ang cellphone. Arin. Ako natin dyan, maapod yan, manag-apod dyan. Pag una ko itong kay Monica.
Totoo, sobrang kulit. Mga kapatid ha, pwede na po akong mag-end. Kapatid Goy, salamat ha. Salamat pala sa inyo mga kapatid sa pagbisita nyo sa akin. Okay na to, na oras ko na to. Maraming salamat sa iyo kapatid na Rainer, kapatid na Chuning, kapatid na JR, sa iyo kapatid na Michelle, yung iba pa po na bumisita sa akin. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Isang mapagpalang hapon po sa atin mga kapatid. Ganon din sa iyo Ma'am Mila Pray. Maraming salamat po sa iyo Ma'am Mila Pray sa pa-video mo sa akin. Maraming salamat po mga kapatid. Bye bye mga kapatid. Unahin mo muna yung okay, kaya nga mag-end na ako, baka mamaya maraming salamat mga kapatid. Bye bye po. God bless you all. Maraming salamat po.